Isang mapagpalang hapon sa ating mga kapwa ko Bicolanong Uragon. Sa hapon nga pala ito nga po ang aking bidyong ginawa sa birthday po ng aking apong babae. Bago po natin simulan, mag-intro po muna tayo mga kapatid. Let's go sa go! Ayun na, sige na. Kuya, tumburubag. Hindi mo na itong Kao na. Sige na, kain na na. Happy birthday to you. Happy birthday to Happy na pag-ibig. Yan, nan. So ito ngayon guys, nakikita nyo po, marami pong balloons, marami pong may tarpaulin po at ayan, marami pong handa kasi gawa na nga pong birthday nga po yung apo ko na 7 years old niya pong birthday, kaya umuwi po kami dito sa Bicol para lang po mag-attend ng birthday niya. Pinaghandaan po talaga po namin, hindi po kami umuwi ng birthday na hindi po kami umuwi ng piyesta sa amin po sa barangay po namin, pero umuwi lang po kami para mag birthday, umattend ng birthday ng apo kong babae. Panganay ko po nga pong babae, pang 7 years old niya po. Ayan po, nakikita nyo, may mga maiingay kung ano-ano mga naririnig nyo. Ayan, madaming marites, charot. Tapos po may cake, tapos may spaghetti, may puto po, at saka yan po yung nanay ng bata na mag-birthday po. Tapos ayan, may video kayo, may nagiinuman na nakikita nyo. Tinanggalan ko lang po ng sounds yung kasi may nagbibideo okay po ng time na yan, kaya inalis ko po yung pinaka-sounds ng video okay. Tapos ayan, nakikita nyo po. Tapos ayan, may naliligo, may naguhugas. Ayan po, madaming umiinom. At saka ayan nga po, nakikita nyo mga kapatid. So bago nyo nga po pala mga kapatid, kalimutan pakisubscribe po ang aking YouTube channel, Ricky Uragon Vlog, at ang akin din pong Facebook page na Ricky Uragon Vlog. Paki-like, paki-share din po ang aking videos, at ang paki-subscribe na rin po, at paki-follow na rin po ako sa TikTok channel ko po na Romero Ricky, at ganun din po sa aking Facebook page na Ricky Uragon Vlog. Ayan po, nakikita nyo mga kapatid, may karne po. Ayan, binuksan ko po. At saka ayan po, may cake po pong isa, bukod po doon sa nag-birthday ng 7 years old na batang babae. Dalawa pong cake na pinagawa namin kasi gawa nga po yung isang apo ko rin pong lalaki, nag 7 years old din po siya. Ibinili pa rin po namin siya ng cake, pinagawa din po.